Hello guys, good morning. Uh, isang namang isang namang makina natin guys na actually guys, i-reset -re lang natin ko. Ibigyan ko ka lang kayo ng konting information sa pag-reset -re nito kasi ito'y laging nangyayari ito sa ganitong makina. Yeah. Uh, kailangan lang natin i-reset. So, tinawag ng user na may problema daw yung makina pero actually wala namang problema. Kailangan lang natin i-reset yung battery life niya. So, kasi nga guys, uh, nung basic check sila. Ayan. Ito yung result. Sinecheck ng sine-check. Battery expired. Battery expired nang nalagay. So, pag tinignan natin na. Dito. Ito, ito nga pala guys. Uh, ito yung aming defibrillator na nihon ko din na uh, TEC. Ang model nito is uh, yung CardioLite na uh, ano uh, Na TEC 5631. So ito yung ano niya, model. So napaka-basic lang to guys kasi tingnan mo kung pag ina tinitingnan mo sa basic check niya, tingnan mo yung history na ginagawa nila daily. Geto kasi yung lumalabas niyan. Ayan, yung battery. Battery check fail. So, X yung battery check nila. Kasi ito yung daily check nila talaga every every chef ng nang narses. Ah, uh, nagaano sila, nag uh, nag uh, check ng basic check ng defibrillator. So, yun 'yan guys, ang tinawag nila, battery check daw. Expired. So, yung mga ganito guys, madali lang 'to kasi actually, ano lang naman 'to, uh, 2021 namin na acquired. So, 2020 kasi ito yung nakaprogram yung uh, default ng company. So, after 2 years. 2 uh, years lang kasi yung lah, life ng battery guys. Dit ng company. So, kung wala ka pang pampalit, pwede mo siyang i-reset lang muna. Kasi okay pa naman eh. Kasi pag tinignan mo naman dito sa basic check, naka-ay dito sa ano pala. Sa sit, sa sit up. Pull pa rin yung battery kahit na ano battery expired yun yung error niya uh, pero kailangan lang natin i-reset yan guys so gito lang pag-reset niyan guys uh, tingnan lang natin muna kung kaya makita ng camera so simple lang yung pag-reset niyan so uh, oh, i-press mo lang tong dalawang button na to ito at saka ito then Turn to sit up. Mm. Ayan. System sit up ka na. So ngayon guys, sa system sit up, kailangan mo siyang titingnan natin yung battery test. So, i-up down mo to. Battery test. So, pag battery test, okay mo lang yan. Ayan. Then, battery reset. Battery reset. So, replace yung 2018 pa pala tong last na ano nito eh. Pero kasi 2020 namin na-acquired to eh. At 2000, ano pala? 2021. So, i-reset lang natin guys. Reset. Battery to replace battery 2, 0, 2, 2, 2022 3, March 20 March 1 2022 itong ano to i-reset natin kunwari guys parang nagpalit lang tayo ng battery ganun lang natin i-reset yan pag nagpalit ka kasi ng bagong battery kailangan mo siyang i-reset sa mga ganitong defibrillator so i-reset ko lang muna kasi wala pa akong pampalit ng battery so yan i-reset so ayan guys battery replace ano na siya ngayon na na then connect to AC power ko connect natin sa AC power hmm. Then, replace battery. I-reset ko muna. Then, start. Then, ano nah, start ko na. Checking battery. Ayan guys, checking battery muna siya. Sine-check yang battery. So, ayan. nag expired pa rin siya ang lumalabas. Pero kasi guys, ito pag checking ito matagal. Checking battery. So, hayaan lang natin muna na mag ano yan. Matapos yung checking battery niya. Hanggang sa mawala na yung expired na battery. So, Ayan guys, natapos na yung pag reset ng battery. So, tutunan na tayo sa Mino. Balik natin off. Da. E, eh ano natin to? Turn off. So, magbibisik check tayo ulit guys. So, kung lalabas pa ba rin ba yung ano niya. So, punta tayo dito sa basic check. So, isi-check natin isa-isa. Start. Start. So, eh, skip natin yung SD card kasi wala amang SD card. So, out of paper. Next. So, okay. Mag-print siya. Ayan. Then, paddle check. Okay. So, sinasabi, press the charge button. press ulit sa 50 joules lang ang muna guys ito 270 then then ayan press any key pacing So, okay. So, i-check mo itong isang orange. So, okay siya. Yes. So, green. And green. Yes. Testing voice instructions. Voice instruction. Check. Testing voice instructions. Okay. Yes. Okay. Okay. Yellow. Yellow alarm. Blue. Blue. So printing natin. Yes. So printing result. So si print natin yung result. So ayan. So ayan yung guys, ayan yung result na ginawa natin. So Guys, napansin mo yung test report nila. Yung test ni, test ni. okay lahat, guys. Ayun. So, okay, okay, okay lahat param test. Tingnan mo dito. Ayun, yung battery niya, guys, is uh battery check is check na siya. Dati X. So ngayon, okay na siya, guys. Ayun. Okay na yung battery niya. So, na-reset na siya. So, ayun lang, guys. Yan lang yung pinaka madaling gawin pag halimbawa wala tayong muna pampalit ng battery. Pero safe naman din to guys kasi nga ano pa naman eh. dalawan taon pa lang, 2 years pa lang yung battery so okay lang. Pero kung mga 5 years na yung battery niyo guys, kailangan niyo na magpalit. Pero this time guys, 2 uh, years pa lang yung battery namin. Naghihintay pa ako ng replacement niya. Nag-request na ako. So hindi pa dumating. So kailangan ko lang munang i-reset. As long as uh, pumasa siya doon sa reset at saka pumasa siya doon sa battery check, papasa naman yun, pumasa sa battery check, magiging okay na yung battery mo. So, battery check, check na siya. So, okay na siya, guys. So, ayun, oh, naka-battery pa, naka-battery. So, okay naman, guys. So, ganun lang, guys. Ganun lang pag-reset ng Neon Code na cardio life na ganito, guys. Hanggang dito na lang muna tayo, guys. Turn off ko lang. Okay.